Hi guys, welcome to my channel. My name is Anjo, and today I will be showing you what I got from 11/11 sale, and lahat naman ng online shops here in the Philippines, Lazada, Shopee, had their online sale during 11/11. So ako, nakakuha tayo through ZALORA. So eto, I just got my package today. I bought a shoes from ZALORA. SRP niya is 4,995, less 10% sa ZALORA, and so naging 4,495 na lang siya. And then meron tayong code na binigay ng ZALORA. Makikita nyo siya sa website, sa app ng ZALORA. So I used the 11, yun yung code. So it's 25% off. So naging 3,371 na lang siya, plus 10% sa shopback. So additional 10%. All in all, ang na-save ko is almost 2,000. So from 4,995, naka-save tayo ng almost 2,000. So magkano lang yung shoes, diba? So sobrang sulit. We will unbox the shoes today. I will show it to you guys kung ano yung binili kong shoes from ZALORA app. Okay, so ito yung binili ko from ZALORA. Ito, i-unbox natin siya today. Dito pala sa ZALORA, ang maganda sa kanya is you can return the item. So wag niyong sisirain yung plastic niya, kasi pwede niyo siyang isole. You can return it using this same plastic that they gave you. So bubutasin nyo lang siya dito para ma-open nyo yung package. So like, kung ayaw nyo yung item or hindi maganda yung fit, maluwag, masikip. Okay. So eto na siya. So as you can see, hindi siya naka-double box. So from plastic, eto na agad siya, box na siya. Overall, okay naman siya. So okay naman siya. Okay, so this is a New Balance. The model is X-Racer lifestyle shoes. So this is the X-Racer, one of their newest addition to the New Balance sneaker collection. So ito yung pangtapat nila sa mga boots ng Adidas, sa hover ng Under Armour. Okay, so unbox natin. Open natin siya. So by the way, this is size 8 US men's size. So, unbox. Paper. Wow. Okay, so here it is, the New Balance X-Racer. So So, ang tawag sa kanila is Absorb. Yun yung parang, yan, malambot siya. Yun yung parang Ultra Boost nila. So, yun yung version nila ng Ultra Boost. So, mukha naman siya malambot. Yan siya. So,
yun. Ito yung nakuha ko for 11/11 na sale. So, ano yung nakuha nyo? Sana nakasulit din kayo katulad ko. Kasi antay lang, katulad na sinabi ko sa last vlog ko, antay lang kayo sa mga sale kasi marami namang nagsisale ngayon. Mas makakasulit tayo, mas makakamura tayo kaysa bibili ka ng original price niya, SRP niya. So, mas malaki ng matitipid mo talaga during sale. Pero, meron din mga shoes na hindi sila talaga nagsisale, like yung mga Yeezys yun. So, ganon, yung mga ganong shoes hindi talaga sila nagsisale. Okay, so yun lang, that's it. Thank you for watching. Hope to see you again.